Hello Whitizens! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano magka-free text to all networks kahit walang load. Tanging internet connection lamang guys. So pero bago ang lahat, i-subscribe nyo muna ang YouTube channel ko at i-turn on yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. So guys, simulan na natin. First, punta kayo sa Play Store. Search free text Philippines. Ito guys, at dahil na download ko na guys, i-open lang. Next. So guys, i-try natin. I-try natin sa number ng pamangkin ko. Next. Tapos, ito yung piliin nyo guys. Web free. So, try natin. Send. At ayun na ngayon guys, na-send na siya. So tingnan natin sa phone ng pamangkin ko kung nag-send ba talaga. Ayun na ngayon mga Whitizens, working siya. Yan lamang po. Please subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. Maraming salamat po.